Magandang araw po sa lahat ng ating mga viewers. Let me clarify, yung iba magbabayad ng mas malaking income tax, pero karamihan... Kita natin yan sa elemento ng batas. Nandun yan sa Article 248 ng Revised Penal Code Book 2. Naging mainit na usapin yung charter change or CHACHA. Ano po yung instance na yun? Paano natin siya makakwalify? Ang sabi ng batas dyan, homicide pa rin yan. Yan, magandang araw po sa lahat ng ating mga viewers sa YouTube man yan, Facebook, at syempre sa ating DZRH News Television. Muli po kayong nakatutok dito lamang sa Legal Minds. At ako po, ang panibago ninyong host at makakasama ngayong araw, si Shari Oliquino. Ngayong araw ay kasama pa rin po natin si Attorney Jeremiah Belhica. At ngayon, kung kahapon naman, pinag-usapan natin ang CHACHA or Charter Change, isa na namang mainit na issue ang ating bubusisiin ngayon, no? At walang iba kundi yung TRAIN Act or yung tinatawag na Tax Reform for Acceleration and Inclusion. Ngayon ay Republic Act 10963 na. So ngayon naman, Attorney, baka pwede nyo kaming bigyan ng, again, ilang mga points regarding this at ano yung effect niya sa ating mga mamamayang Pilipino? Well, pagdating talaga sa usaping buwisan or taxes, may kasabihan kasi, no, Sherry, ang sabi doon, no, there are only two things in life na you cannot escape. That's death and taxes. No, kasi kung lahat na nabubuhay, mamamatay din, at yung mga tao na nabubuhay, hanggat nabubuhay siya, nagbabayad siya ng buwis. Kahit saan kang lumusot, saan kang lumingon, talagang ang ating batas patungkol sa pagbuwis ay talaga naririyan. And that's the reason why ang usapin ng tax reform, lagi itong napag-uusapan. So, ito na nga, itong train na to, no? Iba tinatawag silang, it's a good train ride, yung iba naman tinatawag ito na train wreck. No? Yes. Pero well, siguro kailangan natin mabanggit sa kanila kung ano ba yung ilang mga salient provisions na to at ano ba ang pwede natin i-expect dito kapag ito yung ini-implement na. So, ang isang napaka-glaring na portion dito is yung tinatawag na pagbaba daw ng income taxes na ating binabayaran at pagtaas naman ng income tax para sa iba. Yes. Let me clarify, yung iba magbabayad ng mas malaking income tax, pero karamihan ay magbabayad ng mas mababa dahil itinaas nila yung exemption. I think, magkano na ba ang exemption ngayon? Kung ikaw ay minimum wage earner, 10,000 pesos to 11,000 pesos, ikaw ay exempted na sa tax. Ngayon, kahit na medyo mas malaki ng iyong income, hindi ka pa rin kinakailangan magbayad ng iyong income tax, tax exempt ka. Pero at the same time, itinaas nila ang maximum na income tax na pwedeng bayaran ng isang tao from 32%. Ginawa ng 35%. So, I think ikaw ay magte-35% kung umabot ka ng 8 million pesos ang iyong income, taxable income mo for the whole year. So, medyo malaki na rin talaga yung kinikita. Now, pero generally speaking, marami sa ating mga middle class earners, no, bumaba ang kanilang taxes to be payable at lumaki ang kanilang take-home pay. So, initially, isipin mo, uy, maganda to kasi mas marami akong perang natira sa akin. Ang problema is ito nga, tila bang tumaas yata yung mga basic goods and commodities. Di ba ang sabi po, may dagdag na ngayon na presyo sa mga produktong may asukal. Yan. Nandiyan din yung pagtaas ng mga produktong ginagamitan ng petrolyo. Yan. So, kasama rin, yan nga, yung diesel, sa mga gasolina, kasama rin dyan yung mga sweetened products. Kasi sinasabi nila, masama naman kasi sa kalusugan yan, di medyo taasan natin ng konti. So, that's one of the arguments na sinasabi dyan. At alam natin, kapag tinaas mo ang petrolyo, Lahat yan magpa-follow din. Bakit ka? Tinatanong nila ba? Siyempre, pag tinaas mo ang petrolyo, tataas ang cost of transportation of goods. Pag tumaas ang transportation goods, tataas ang pamasahe. Pag tumaas ang pamasahe, tataas lahat ng mga bilihin. Isa ito sa mga nakikita natin na nung kinompute nila, I believe na ang government daw stands to gain at least
an additional 130 billion a year. Pero tatanong natin, kanino napupunta? Saan ba kinuha yung additional 130 billion? Eh di sa taong bayan din. Okay. Ang mahirap dito, Shari, sa pag tumataas ang bilihin, is yung binabayaran ng taong kumikita ng 10,000 piso ay kapareho ng binabayad ng taong kumikita ng 100,000 piso. They're buying the same commodity, basically, but hindi nagbabago yung kanilang income. So, for example, bumili ka ng cheeseburger sa isang outlet, sa isang tindahan. Binili mo to 30 pesos. Pero ikaw, kinikita mo 100,000, ako kumikita ko ng 10,000, mas mabigat sa akin yung 30 pesos kesa sa'yo. So, ang tawag dyan sa ganyang klase mga taxes is yung tinatawag na consumption tax. Yung mga buwis na ipinapataw kapag ikaw ay kumukonsumo na ng produkto at ikaw ay nag-spend na ng iyong pera. So, in that light, medyo mahirap itong nangyari dito sa train na to. Ako, I would say, okay ako dun sa bumaba, lumaki yung take-home pay ng tao, pero hindi ko rin gusto yung sinasabi na pagtaas ng bilihin kasi ang tinatama dito is yung ordinaryo at maliliit na mga tao. Subalit, ang sinasabi naman nila, ang counter-argument naman nila, dahil tumaas din yung ibang koleksyon ng gobyerno, ay mailalagay ito sa mga infrastruktura, mailalagay ito sa paggawa ng mga kalsada, tataas din naman ang mga investments, dadami ang trabaho ng tao, tataas ang income nila, kaya medyo hindi mo raw mararamdaman ang pagtaas na yung tinatawag nila nung pagtaas daw ng bilihin kasi lalakas daw ang ekonomiya at dadami ang kita ng tao. But, siguro kailangan maintindihan natin anong ibig sabihin kapag tumataas ang buwis. Kanina, nabanggit ko yata off the air nung una na pag-uusapan natin na meron tayong provision sa konstitusyon yung tinatawag na involuntary servitude. No? Na ang tayo daw ay may karapatan laban sa involuntary servitude. Anong ibig sabihin na to, Shari? Ito yung modern day slavery. Tayo daw ay hindi pwedeng pagtrabahuhin labag sa ating kagustuhan. Diba? So, kunwari, ikaw ay isang empleyado at ayaw mo na magtrabaho, hindi ka pwedeng pilitin na magtrabaho. Pwede kang sisandihin, siguro. Pero kung ayaw magtrabaho, hindi ka pwedeng piliin, hindi ka pwedeng hagupitin. Because slavery basically is involuntary servitude and it is prohibited by our Constitution. Now, what happens now if we have, if we are overly taxing the people? So, for example, sa ating current tax system, maaring kumikita ang isang tao ng 100 piso at 32% dyan, maaring kinukuha ng gobyerno. At dun sa 68% na natira niya, pag ginastos niya ito, may 12% na expanded value added tax yan. So, ang purchasing power ng 100 piso mo talaga is kalahati lang, parang 50 pesos, so mas mababa pa. So, saan napunta yung kalahati? Di nabalik sa gobyerno. So, ibig sabihin, sa 100 piso mo na kinikita, 50% doon napupunta sa gobyerno, 50% napupunta sa'yo. Pero, sa 8 oras, ibig sabihin na yung trinabaho, 4 na oras dyan, pinagtatrabaho mo ang gobyerno. 4 na oras na pinagtatrabaho mo sarili mo. So, yan ay isang dahilan kung bakit yung sinasabi nila na ang overtaxation, katulad sa Pilipinas, medyo mabigat ang taxes natin dito, ay nagdadala raw talaga na modern day slavery talaga sa isang bansa. No? So, pero isa sa mga bagay na ina-argue naman ng iba, no? Na para dun sa mataas na buwisan. Sinasabi lang, okay lang yan na mataas ang buwis, basta yung pera na kinukuha namin sa inyo, napapagawa naman namin ng highway, napapagawa namin ng mga... Hindi yung sinasabi ng ilang mga mambabatas natin. This is where your taxes go, di ba? Pero, I think there is a bit of a flaw in that argument na ibig sabihin dahil nakikita mo naman kung saan naman napupunta at may pinupuntahan naman, pwede kitang ibuwis ng mataas. Kasi, pwede mo rin sabihin na
Mr. Congressman, kung hindi mo siguro kinuha sa akin yung pera ko na yan, nakita mo rin kung ano yung napagawa ko sa bahay ko. Di ba? Ngayon, so, ibig sabihin, whether kunin yan ng gobyerno by taxation, o hindi kunin yan at i-keep mo yan, meron at meron papupuntahan yung pera na yan. Now, the question is this. So, the actual philosophical and maybe moral question is this. Who is the better spender of one's money? Is it the government or is it the person who actually worked for it? Okay? So, yan ang sinasabi natin, siguro kailangan natin pag-usapan. Kasi sa bandang huli, if you raise taxes, mas lalong maraming pagkakataon na umasa ang tao na, dami mo kinukuha sa amin, di dapat gawin mo to para sa amin. No? So, yun ang aking palagay dyan. Ito, sir, curiosity ko na rin to No, during the time na nagbabasa ako regarding doon sa mga articles, nakikita ko yung mga news clips about train. No, ano ngayon yung implication nung fact na noong naipasa ito ay walang quorum, no, yung ating Kongreso? Marami rin ako nabasa niyan. Sabi nila, 20 lang daw ang nandoon. At yung iba naman sinabi, 10 o 15. Hindi ko alam kung ano. At yung nung naipasa daw yan, nagse-celebrate daw yung ibang mga congressman sa isang hotel, something like that. Pero this is actually a very serious allegation na sabihin natin na kulang, which I believe should be raised talaga sa Korte Suprema kung talagang ito ay merong ebidensya. Kasi ang rule of thumb dyan, no, Shari, is ang isang batas, ang isang bill na naka-out sa floor on third reading na kung saan maghahalalan, magbobotohan na sila kung ipapasa o hindi, ay simple majority lamang ng mga tao na nandoon. Pero kinakailangan may quorum. Diba? So, ang quorum, ibig sabihin, 50% plus 1 yan. So, kung wala kayong quorum, ibig sabihin, hindi niyo pwedeng i-carry out yung isang bill sa pagboboto. Ang problema is kung hindi na question ang quorum right then and there. So, tumatakbo ang deliberation, tumatakbo ang botohan na walang quorum kasi hindi naman na raise at that point. So, I think this is a question that is important also to be raised in a proper forum. Okay. Kasi kung walang quorum talaga yan, parang sinabi mo rin na hindi rin talaga binoto ng mayorya. At hindi ito na ipasa sa tamang constitutional process. And tandaan natin, Shari, ang lahat ng mga revenue measures sa ating bansa na nagiging batas ay kinakailangan nagsisimula sa House of Representatives. Ang pagpa-file ng bill for revenue measures, pagtataas ng buwis, pagbabawas ng buwis, dapat nagsisimula sa House of Representatives. Hindi pwede ito magsimula sa Senado. Bakit kamo? Dahil ang House of Representatives, sila yung mga kinatawan ng mga distrito at mga yung tipong grassroots representative sila. At sila nakakaalam ng tunay na epekto ng pagtaas ng buwis. Kung walang sapat na representante nung ibinoto ito sa House of Representatives, medyo nadidefeat lalo ang purpose kung bakit sila ang dapat nagsisimula ng revenue measure. So, kinakailangan ito ay maitaas at ma-question sa tamang fora. I believe yung iba gusto itaas na ito sa Korte Suprema daw. So, let's see kung if the records would bear them out, the Supreme Court would definitely look at that fact. Yung tinatawag na quorum tsaka yung kanilang kakulangan ng mga kongresista na nag-participate. Kasi actually, yung mga panahon na naaprubahan ito ay ito yung Disyembre ata hanggang unang araw noong 2018. January 1 actually siya na-implementa. So ngayon po, napag-uusapan natin yung mga legalities and technicalities. Ang mga umaalma doon sa train law ay maaari pang magsulong ng kanilang opposition. Yes, definitely. Marami silang pwedeng gawin. Ang isa lang pwedeng gawin dyan is questioning nila sa Korte Suprema. Ang constitutionality na to. Isa yan, yung procedural tsaka yung substantial
the procedural due process and the substantial due process. Tingnan nila kung ito ba ay may vina-violate ba sa ating konstitusyon, ang double taxation, meron ba itong violate sa procedure, and also, siguro pwede rin nila itong labanan na magpo-propose na panibagong revenue measure. Okay. Na subukan natin, sige, tingnan natin itong train, kung hindi ba titirik, nakagaya sa, let's say, ng MRT daw. No? Pero, kung makita natin na hindi maayos, then maggawa ulit tayo ng bagong revenue measures na pwede nating na ayusin. Kasi kami, ang aming group at organization, we are a firm believer talaga ng unified or ng flat tax rate, no? So, pero yan ay isa rin sa aming isinusulong diyan. Pero kung hindi mag-work out itong train, pwede pa rin sila magsumite na panibagong nilang proposition na patungkol na mas mabuti at ma-improve itong tinatawag na train nila. Katulad nga po ng nabanggit nyo kanina, merong mga sectors or mga grupo rather na for it, meron din namang mga against it. At palagay ko, para sa ating mga televiewers, ay kinakailangan talaga nilang mabusisi, no? Pero, at the same time, sila na rin yung mga direktang naapektuhan. Ako personally, maikwento ko lang, attorney, no? Yung paborito kong juice na binibili ko doon sa University of the Philippines, na eto, meron siyang presyo last year. Ngayon, pagpasok ko nitong 2018, nagtaas na siya ng 5 piso. At actually, kung sa loob dyan ng University of the Philippines, naglabas na rin yung mga manininda, mga vendors doon, ng listahan kung gaano na yung pagtaas ng presyo ng kanilang mga produkto. Kahit yan yung mga nasa kiosks lamang, o yung kanilang mga fish balls, yung kanilang mga binibentang mga soft drinks at marami pang iba. Dahil itong mga produkto na ito, mga batayang bilihin siya na binibili mismo ng ating mga ordinaryong mamamayang Pilipino. Kinakailangan kung usapin niya ng buwis, diba? At dapat mas beneficial siya kaysa hindi. Kasi ang prente nitong train ay matutulungan niya raw di umano yung mga mamamayan or mas mapapaginhawa niya yung katayuan ng ating mga mamamayan. Well, obviously, ito ay despite ng mga oppositions, ay merong mga ganda o ayos inam na nakikita ang mga proponents na to. So it remains to be seen. But what we're saying is, ang immediate effect na to nararamdaman ito, si Mamang Fishball, si ating soft drinks, ang isa sa mga sinasabi kasi nila, kaya nila tinaas yung buwis sa mga sweetened products, ito raw is in a way to regulate yung sugar consumption sugar ng intake asukal ng mga mamamayan lipunan. So, you know, sometimes kasi yung tinatawag natin na mga tax measures ay merong tinatawag na public welfare aspect. Okay. Kasi meron yung tinatawag na police power of the state and meron tinatawag na taxing power of the state. Yet they are two of the three inherent powers of the state. So, yung iba, sinasabi na pag naggawa ka ng tax measure, gusto mo lang magtaas ng revenue. Pero yung iba naman sinasabi, pag gusto mong i-regulate ang isang bagay, huwag mong gamitin na taxation, gamitin mo yung police power of the state. Pero sa nangyayari kadalasan, sa mga measures na katulad na to na yung sa sugar, katulad ng sin tax, no? Isa yan sa issue nila, sabi nila, bakit yung tabako parang hindi yata tumaas ng ganon. So, pero yung mga sin taxes, yung mga sugar intakes, ito ay makikita mo merong konting public welfare initiative sila na dahil tinataas sila ang buwis sa aspeto na ito, medyo mas rini-reduce at pinahihirapan nila ng konti yung mga producers at mga consumers na tong mga tinatrato nila na dangerous products. Okay? So, hindi ko alam kung gaano kahilig sa mga soft drinks, pero yun ang sa pananaw ng ating ibang mga mambabatas na kailangan bawasan daw yung mga bagay na yun. Makita naman natin yung progreso niya, attorney, sa mga susunod pa ng mga marami pa tayong linggo at buwan. Okay. Muli, maraming salamat po sa inyo at maraming salamat din sa ating mga taga-subaybay. I'm sure marami pa kayong gustong malaman tungkol sa train law, pero magbabalik po tayo sa susunod na araw. Malay nyo ay muling lumabas siya bilang isang usapin, bilang magkakaugnay naman yung mga batas ngayon sa ating bansa. At para naman sa inyo, Attorney Belgica, baka kung gusto tayong hingan ng ating mga viewers ng legal advice, saan nila kayo iko-contact? Meron akong
Facebook fan page. Biruin mo yan, ano? Sa Attorney Jeremiah May Delhica, you could post your questions. You could actually magpadala kayo ng private messages. Ay sisikapin ko sagutin. And also, meron po tayong website na www.mylawiq. Yan ay isang advokasya ko na matutunan ng tao ang batas sa pinakamadali at pinakamasayang paraan. So, www.mylawiq.com. Muli, maraming salamat po at maraming salamat sa ating mga viewers na sinamahan kami ni Atty. Belhica ngayong araw. At para lagi kayong updated sa Legal Minds, i-follow at i-like lamang ang aming Facebook page. It is DZRH Manila. Ang aming YouTube account, DZRH News Television. And of course, ang aming official website, it is www.dzrhnews.com. Samahan niyo po ako ulit bukas sa ngalan ni Atty. Belhica. Ako muli si Shari Olikino para sa isa na namang episode ng programang Legal Minds. Magandang araw po sa lahat ng ating mga viewers. Let me clarify, yung iba magbabayad ng mas malaking income tax, pero karamihan, Ito natin yan sa elemento ng batas. Nandun yan sa Article 248 ng Revised Penal Code Book 2. Naging mainit na usapin yung charter change or CHACHA. Ano po yung instance na yun? Paano natin siya makakwalify? Ang sabi ng batas dyan, homicide pa rin yan.